Halo, halo, mga kabar ya? Isa naman pong magandang araw sa inyong lahat at magandang gabi sa lahat ng nasa ibang bansa nanonood sa atin ngayon. Isa naman pong coin project ang ating gagawin ngayong araw, upang po hindi tayo malito sa pagkukolekta. Palagi na pong ang ating ginagawa at binibigay ko sa inyo ang impormasyon itong tungkol sa One Ceiling Confini, dahil dami ko pong ganitong nakatago, halos 2 kilo. Kaya dito muna tayo sa Lincoln Pini One Cent. Pag maigsi lang po ang ating impormasyon sa ngayon, dahil medyo kung bibigay ko sa inyong lahat ng istorya ng coins na ito, isa po itong sentimental value history, lalong-lalo na po naganap doon sa bansang Amerika. Mayroon po silang historical value ng coins na ito. Kung baga, napaka malalim na kasaysayan tungkol sa bariyang ito. Kung kayo po ang pinanganak sa 1973, malamang po ay meron historical value po ito ang taon na ito sa mga US citizens. Dahil dito po ay maraming mga nangyari sa bansang Amerika noong 1973. Kaya mayroon pong halagang kasaysayan dito sa kanilang barya ngayon. So, bago natin tatalakayin yan, dahil hindi naman yun ang focus natin. Ang focus natin kumita, di ba, mga kabarya? Bagamat tayo po ay bago pa lang sa mga coin collector, pipilitin natin po ay magbigay ng kahit konting impormasyon o kalaman tungkol sa ating barya. Yan na po, napakagandang po ang ating pagbibideo, dahil ang ganda ng pagka-zoom ng ating camera. Yan po makikita ninyo. Ito pala po ay billion po ang nagawa nito. Lalong-lalo na po sa mga kanyang klaseng barya. Ito pong Lumen Mark, Philadelphia Mint. Ang kanyang mintage po ay nasa 3,728,245 pieces nagawa. Pagamat ganun lang po, konti lang po ang nagawa, sa million lang po, ay pwede nating ibinta ito sa halagang $12 pataas. Lalong-lalo na po kung ito ay error, as mataas po ang ating bintahan dito sa 1973 One Cent Lincoln Pini. Ang walang min mark po ay, uulitin ko, pwede natin ibinta ng $12 pataas. Kung ito po ay nagka-error, pwede natin ibinta ng $100 pataas, dahil konti lang ang kanyang nagawa. Dito naman po tayo sa Denver, sa 1973 D Menmark Denver Men. Ang dami pong nagawa, billion, 3,549,576,588. Yun po ang nagawa, kaya ang dami. Kaya pwede na itong ibinta kahit ganito, dahil sa tagal na niya ng halos almost po mga 30 taon na. Kaya medyo may halaga na po siya kahit ganito.
pwede natin ibinta sa $3 hanggang $6. Hindi na po masama yun kung ikukumpara natin sa ating palitan sa ating pera. Ang $3 po halos 160 pesos. Yung magandang-ganda naman po, $600, pumapalo sa higit kumulang 300 plus pesos natin. Hindi na po masama, ganun. Kung makabinta tayo ng $6, okay na po yun para sa akin, di ba? Dito naman po tayo sa 1973 S San Francisco Mint, di ba? Ito, billion din po itong nagawa, mintage. Ang kanyang nagawa po ay, ang mintage ay 3 billion 19 million 937,630 pool. Ang dami po ang nagawa, billion, no? Ang kanyang nagawa, mintage. Ay, pwede natin po itong ibinta $3 hanggang $6. Hindi na po masama yun kung ikukumpara sa ating pera, di ba? Okay na po yan para sa akin, di ba? So, mga kabarya, ganun po ang maibibigay ko sa inyong impormasyon tungkol po dito sa barya na ito. Ito naman po ang aluminum po, di ba? Ikunti lang po ang nagawa ng 1973 hanggang 1974, 1.5 million lang po. Kaya estimated po, mintage, kaya illegal po itong, bawal po itong ibinta itong aluminum. 1.5 million lang po ang nagawa nila. So, ganun lang po mga kabarya, ang bibigay ko sa inyong informasyon. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.